may nakapagsabi sa kanya na mag-take siya ng dito kidok, ng amazing for ngayon pa lang 2020 siguro. Mag-isang taon na si Mamay Buko. Tapos yung pinsan kong si Wood na naag, yun ang kapagsabi sa akin, try mo nga yung amazing for. Kasi may siya, diabetic na hindi na yung paa niya. Ito parang may uban. I-try mo nga yung amazing for nito. Baka maalis nga yun. No? I-try ko nga ng 2 buwan lang. Nung pa lang, nung December, hanggang ngayon, kaya nagka-try, maski pa unti-unti na lang, maski wala yung bukol, bumibili ako ng paunti-unti. Kasi, na siya, nakakuan kami, para si Manong, mga 1 taon na siya may bukol. Pa-opera na namin sa Esteves. Kaya hindi mo natuloy kasi wala mang kami pera. Ang edad niya ay 92 na. Operahan sana sa niya siya ng bukol. Kaso, inabot ng nervous. Wala naman kami pang opera. Kaya, dito na lang kami kay Doc. Mga nag-take si mother siguro mga 2 buwan, natanggal yung bukol niya. Kaya ito, bumibili ako sa kanya ng amazing for. Nung pa lang, nung December, hanggang ngayon, kaya nagka-try, maski pa unti-unti na lang, maski wala yung bukol, bumibili ako ng paunti-unti. Makulit man kasi nga yun. Mag-try din kayo ng amazing for kasi kami namin na magaling na gamot para yung mga supplement ni Doc na bitito. Na-try na namin. Kaya ito ngayon, patuloy kaming nagiinom si Ma. Ako po si Eugenie Olitino, taga Kamalig, Albay. New patient ngayon kay Doc Betito kasi po yung asawa ko, si Melchor Olitino, ay dati na po dito na nagte-take ng medicine ni Doc. Dati po, doon siya sa Albay, outpatient lang po siya. Balik-balik lang kami. After 6 months, mapacheck up, mapabago na makibulong. Basta halo yun po. Siguro nasa 1 year and a half, balik-balik si Ago na iyo magiraray. Sige lamang ang bakal mikimahalo na bulong. Kunyan po, nagdamog si Agong kay Doc Betito sa radyo. Parang siya na digdi na mag-try. Ngunyan po, ang pipiktate niya kay Inod, 3 times a day, Mega 1. Ngunyan po, 2 times na lang. Kasi marahil na po ang pagmati niya. Dahil ko na po sa mga hilang niya, nagkaralingon ko na. Basta, irregular ang palpitation ka. Puso niya, naglalambot na sa dugo, may high blood siya. Ano pa ito sa sarong? So, garing dahil nakaihi ba na do? Oo, so may prostate problem. Yan, iyo po. May diabetes pa. Salamat sa Diyos mo niyan. Baski man ako, gari, magayon ang pagmati ko na si Ago, maray naman. Kaya ako naman, sunodin na sila kaya kami, ang edad niya 69, ako 67. Kaya lang, ininok ko si Ago, paraning, maulian siya. Kaya, salamat kay Doc Betito. Nanadanog ni Agong sa radyo. Siguro po sa mga parientes ko na dahil nagtutubod, tapig istoryan ko nga ni ka mo, gari, abo nito magtubod, pero mo niyan, magtubod na ka mo. Taon ni nga ni si Agong narahay na sa kahaluyan, araw ni Luko na nalakom niya so hospital digdi, na mga mahalon ang gulo. Basta ito din ang nakapagkatuon na. 670 plus ang kanyang creatinine. Ngayon, nung uminom ng ating Amazing 4 3 times a day, naging 101 na lang. It's normal. Nagpapasalamat ako doon. Sige lang po. Ngayon ko lang kasi doon na, ko na mapayat eh. Ako si Ma'am Elizabeth Velasco, 64 years old, Ginubat ng Albay. Maganda po ang pagbabago sa aking katawan, sa pag-ihi,
kahit sa pagtulog, maganda na po ang pagtulog, sa pagkain, magana sa pagkain. At yung mga masakit ko po dito sa aking paa, na nawala. Ako po si Mrs. Marcelina Vivar Magmanla. Nakalakad ako na sobrang 1 kilometro. Mainit pa yun. Yung immune system ko talaga lumakas na. Ako ng Mega 1 3 times a day. So yun po, nakita ko yung result and development sa pag-take ko ng Mega 1. Kasi dati talagang hinihimatay pa ako that time na menstruation ako. So as of now, hindi na po siya and hindi na siya masyadong masakit kapag may menstruation ako. Tagasakit ko. Ito akong scoliosis. Kung Mega 1, pag 3 days pa lang, nagduan ako na mamatian na pagbabago. Hindi ako tinulog kang God na magdigdig, hindi na makukuha ang karahayan kasi nakamatian. Ako po si Jing Batalya, taga San Fernando po. Yung tatay ko po, marami pong maintenance sa kanyang iniinom. Uminom po siya ng Mega 1. Sa loob po ng isang buwan, malaki na po yung pagbabago. Na i-try niyo pong pumunta po kay Doc Joey at uminom din po ng Mega 1. Ako po si Annalisa Mancera Miliano from Mobiliar Albay na may diabetes po siya, high blood, tapos may asthma. Pigtawan po siya ni Doc kang Amazing 4. Tapos yan po, sa loob ng 3 bulan na pag-take niya kang bulong na ito, napigtawan ni Doc, okay na po siya. Ako po si Benny Austria, ginubatan sa mga sakit sa lawas ko. Kaya grabe, nagadun po ako dito sa kay Doc Joey sa Amazing 4. Try ko po mag-inom sa to. Tapos po, pag 5 aldaw, namatian ko sumaraya pagmati ko sa lawas. Ako po si Mrs. Cherry Arena, kang Maslog, Legazpi City. So, ang agum ko si Mr. Marciano Arena, na-stroke siya noong November 2020 last year. So, nagkaigwa siya tulos na wheelchair nung ilinuwa sa hospital dahil today na nga siya nakakalakaw. So, may reseta sa iya. Hello everyone, Diyos marahay na pagkahapon po. Hello Bicolandia. Welcome po digdi sa programang Serbisyong Natural, Kalusugan at Pangkabuhayan or Kalusugan at Pangkabuhayan, Serbisyong Natural. My name is Miss Jalay. Hello po sa Indo. Good afternoon sa ngalan po ng ating CEO na si Doc Joey Betito and to our Vice President Ma'am Ann Betito Prenzana. Hello po sa Indo Gabos. Happy watching. Happy listening po sa mga nasa radyo sa Ngunyan. Nakaantabay na po digdisa sa tuyang programa. So for now, ako po muna ang makakairibanan nindo para digdi po sa tuyang programa. And hanggang 6:30 po kita Ngunyan po ano. And of course, maaaraman ta naman si mga updates, okay? Mga announcements natin for now. It's Tuesday, so happy listening po. And ingat din po sa mga papauwi sa ngayon galing sa kanilang mga trabaho. Okay, sa Lakwatsa o kaya saan man. Okay, ingat po. And sa mga wala naman pupuntahan, wag na lang umalis. And the last 2 weeks na lang ng kampanya, so good luck. And yun nga po, matalinong pamimili. Kaya pagboto kasi sagrado yung vote natin. Yan yung isa sa mga makakapagpabago sa future natin. And ika nga nasa taong bayan ang future ng ating bansa. Kasi tayo yung pipili. Tayo yung magluluklok kung sino yung magiging leader sa atin para syempre sa tunay na kaunlaran. So, matalinong pamimili, matalinong pagboto, kumbaga wag tayo magpapadala sa mga mababa, okay, tawag doon mga mabababaw, okay, mababaw na reasons lang. Gawin natin yung parang criteria, okay, criteria na
parang legible talaga na ano ba yung mga dapat sa isang kandidato, ano ba yung mga nagawa niya or magagawa pa, mga kakayahan ng isang kandidato. Yun dapat yung ating isipin, hindi yung for entertainment lamang. Diba? Kasi hindi ko naman sandali na lahat yung sa mga ngayon, yung mga kabataan, okay? At hindi naman yung, hindi lang yung kabataan, kundi yung mga, kahit nga may edad na, ano po, na parang napapaano pa sila, parang nawawala pa sa direksyon. So, yun nga po, meron pa tayong 2 weeks before May 9, ang pirilian, hindi po sa Pilipinas, so we have to decide. Okay, so yun lamang po yung masasabi ko. Hello sa ating mga nanonood sa DC GB News Online at syempre dito sa official Facebook page ni Doc Joey Betito. Naka-live na po tayo sa page. Okay, so yan po. Again, sa mga gusto manood ng ating live streaming, online po tayo sa Doc Joey Betito Facebook page. Okay, hanapin lamang po yan. Huwag kalimutan mag-like para syempre ma-notify tayo ng mga live streamings at ng mga updates dito sa Miracle Health Corporation. So for now, wala pa po tayong promo kasi from December, hindi nga December, November to March, nagkaroon ng sunod-sunod na promo, buy one take one at yung mga iba pang promos. Ngayon, wala pa sa ngayon and hindi pa tayo sa ngayon mag-update. So, back to regular discounts tayo. So, yun po. And still po, meron pa rin po tayo na YWLP or Yes We Love the Philippines membership. Sa mga gusto po na mag-donate at maging miyembro ng Yes We Love the Philippines, yan po yung may mga core values, kung ano ba yung mga pinaglalaban ng ating ng ating organization. Okay, so yan po, Yes We Love the Philippines. So 2019 nag-start yung Yes We Love the Philippines. At marami na din po mga miyembro. Yung YWLP, sila yung mga members po natin na may syempre pinaglalaban like love, ano ba, isa pa dyan, love, patriotism, and service. Yan yung mga core values na pinapanguna or yung syempre mission ng isang organisasyon. So yan, pagmamahal, patriotism at service or service, pagmamahal sa bansang Pilipinas. Okay, so yan po yung mga mission. Of course, vision din po para maging maunlad, hindi lang po yung mga mamamayan, kundi syempre yung mga ordinaryong Pilipino. Lahat-lahat na po yan. And yun nga, meron din po sa livelihood, parang ina-uplift ng Yes We Love the Philippines, pati rin yung mga small entrepreneurs, 'di ba? Kasi yun naman talaga nagsisimula yung mga nagnenegosyo sa mababa. Okay, so kailangan din nila ma-recognize. Ayun. So maraming salamat, Ate Irene. Okay na? Okay na? Nakasikas pa ako pa. Akala ni Ate Irene hindi pa naka-live, so naka-monitor ako. So, hindi masasayang yung pagboboka natin dito, Okay, so yan po, para syempre marinig tayo. Yan, maraming salamat kay Miss Ate Irene. Magandang vlog. Sana all. Hello kay na Lionel, Ate Jowit Madela Deraco, G. Bayaban, Ninya, yun sa Ate Ninya, and si Miss Diamond Arlene Pabilonia na nakatutok sa atin sa ngayon dito sa programa. Okay, and speaking of Miss Diamond Arlene, matatagpuan ang kanyang
Siyempre, outlet. Okay? MHRC outlet. Diyan lamang po sa Purok 1, Barangay Kimantong, Daraga, Albay, near Shell Gasoline Station. Okay, so again, near Shell Gasoline Station. So, andyan po si Miss Diamond from Monday to Sunday. But, of course, Sunday, half day lamang po yan. From, I think, 8 o'clock. Yes, 8 o'clock in the morning up to 12 in the noon. Ayun. So, noon po yan. Sa tanghali. So, dyan po, available of course, same prices din po pala dyan. Of course, ano po, kay Miss Diamond Arlene, at of course, in discount, all you have to do is to bring your discount card para hindi po hindi kayo ma-discountan. Okay? Para ma-discountan kayo, I mean. So, yun po. Para syempre maka-discount tayo, wag din po walain yung ating discount card para hindi tayo mamroblema, 'di ba? So kapag nawala po yung discount card, kung magpapapalit kayo, kasi needed talaga ng discount card, even dito sa ating office, kailangan nyo pa rin po na magkaroon ng discount card. So may fee na po na 50 pesos additional if nawala natin yung discount card. Okay? So again, 50 pesos yung fee. Okay? Bibigyan yung fee kapag magpapabago kayo ng discount card. Kasi para syempre, may mga promos. Required talaga yung discount card. Hindi kayo magkakaroon ng discount kapag wala kayong dalang discount card. Okay? Kahit sa mga ibang mga, syempre, like sa drugstore, di ba? Hindi kayo makakapag, yan. Hindi kayo ma-discountan kapag wala talaga kayong discount card. Okay? So, promo card. Wag po yan kalimutan. Okay? So, yan po. I-share na po ang ating program para mas marami pa pong manood sa atin at malaman kung ano ba yung mga informations na dapat natin na malaman dito sa programa. Okay, ano ba yung mga pwede, sino ba yung pwede ng ating mga amazing products. Okay, so ang aking topic for now, ang aking topic for now, kasi ko na to, I forgot yung ko sa mesa. So, for now, solo mode tayo. So, ang aking topic na lakas, naisip ko yung topic. Okay, kumbaga mga facts about Amazing 4 or Mega 1. Mga frequently asked questions po, ayun yung i-discuss natin sa ngayon. Para syempre, topic naman natin yung mga usual na katanungan na ating mga listeners or mga listeners lang, mga palaging nakikinig at kahit na hindi pa member, hindi pa nakapag-try. So, yung iba gusto naman mag-try kasi iba-iba yung mga listeners natin, syempre, yung iba dyan, may mga health concerns, hindi pa nakakapag-try, but then listeners na sila. So, ang iba naman is that listener na, member pa, at nakapag-try pa ng ating mga amazing products. So, ang iba talaga, listeners lang. Okay? So, alin kayo doon? Let me know. Pwede kayong mag-comment dito sa official Facebook page ni Doc Joey Betito. Okay? Dito lamang po yan sa, again, Doc Joey Betito Facebook page. At sa mga nanonood sa atin, mag-ask kayo ng questions regarding sa Miracle Health Corporation or about po sa ating amazing trio or ating mga amazing capsules. Okay, so yan po. Yan yung aking i-discuss, ito-tackle for now. Para syempre, kasi everyday baga, nagkakaigwa kita ng mga topics. Okay, kasi yun po, ang pinaka po nun is that, yung ating mga health concerns, sino ba? Okay? Yung pinaka-ano dyan is, sino ba yung pwede matulungan? Sino ba yung mga tinutulungan ng ating amazing products? Kanino? What age? Ano yung mga klaseng health concerns? So, dyan, syempre, pumapasok, okay, yung ating mga amazing products. Okay, so, number 1. Okay, number 1.
Mga frequently asked questions po, ano? So, unahin ko na dyan. Ano ba? Joke. So, number 1 is that, sino ba ang pwede ng ating Mega 1, Amazing 4, at ng ating Amazing Trio? So, ibig sabihin, tatlong klase po, ano? So, yan po, sino, what age? So, dito ko na-discuss. Okay, so, from that question, sino, eto, pwede kahit na anong edad. Okay, so, ang answer dyan is that, pwede kahit na anong edad. Okay, so, nagkakaiba-iba lang sa kung ano yung health concerns, at syempre kung ano yung right dosage para sa kanila. Okay, so yan po. Ang sabihin natin na from months old pa lang ang isang bata, pwede na. Though walang mga health concerns or meron na health concerns. So, month-old, pwede po dyan is yung Miracle C. Okay, Miracle C, ano ba yung ating Miracle C? So, yung Miracle C, sabi nga natin, siya po ay ang limang mga binubuong mga advanced forms of vitamin C. 5 po yung mga ingredients niya, kaya naging siyang advanced forms sa mga vitamin C at ester C. Then, ester C, rose hips, acerola. Yan yung mga ilan po sa mga ingredients or components na bumubuo kay Miracle C capsules natin. So, kapag age, month, 1 month up, yung edad, so pwede po, but then, syempre, parang hinahalo, okay? Hinahalo sa gatas ng isang bata. So, for example, yung mga apo ni Doc Joey. Yung mga apo ni Doc Joey, which is yung mga anak ni VP, ni Ma'am VP Ann. So, yun po, pinatry na po yun ng Miracle C. Okay? So, hanggang ngayon, syempre, nagtitake pa rin ng Miracle C, but I think sinasabayan na ng Multi-5 or ng Mega A. So, parang trace lang, okay? Trace lang na pwedeng ilagay sa gatas ng baby. So, that's correct. Pwede, even 1 month old and up, yung mga pwede mag-take ng Miracle C. Okay? Miracle C lang. So, yun yung mga vitamin C. So, from that, from 1 month and up, yes, pwede na din yung 1 year old, 2 years old, 3 and up. Okay, so doon na lang nagkakaibang iba nga Miracle C for immune booster at iwas din po para sa mga sipon ubo kasi usually 'di ba kapag mga bata madaling kapitan ng ubo, sipon, lagnat. So yun po ang pinakamagaling Miracle C para sa mga bata. Even si Doktora Duncan kasi parang proven and tested na din ng doktora kaya yun yung pinapamintain niya sa kanyang mga butterfly angels, yung mga anak niyang babae, okay? Si Dr. Liz po yan, isang OB-GYN na nagpapamaintain ng Miracle C sa kanyang mga anak. At yung iba, I think 2 years old, 3 years old na yung pinakabunso, and up yung mga eldest niya. Okay, so yun po, Miracle C the best sa mga kiddos, even mga working na or estudyante, all ages pwede yan. Kasi po magaling, bakit nga ba? Magaling si Miracle C sa may ubo, sipon, lagnat. Okay? So, yan po. Proven and tested na yan. Napakadali lang. Kasi parang nilalabas na yung mga effects or mga after ng pag-take niyan or pag-take niya na at least mga 3 times. So, usually within a day or 2, dyan na makikita yung mga improvements or reactions or kung ano po yung mga nailabas, okay? Ng Miracle C. So, yun po. Marami na yung mga nakapag-testify niyan talaga na magaling yung ating Miracle C para sa mga ubo, sipon. Okay, so yan po. At number 2 question. Okay, nag-start na tayo dun sa mga bata pwede mag-take kasi food supplement siya. So, ano nga ba? FDA approved ba ang ating mga products? So, yes. Ang answer natin dyan is yes. 100% FDA approved yung ating mga products from capsules down to berry soap.
Okay, so yung amazing capsules natin, bali meron tayo dyan na 3 unique products. Bali, 4 na unique products. Yung ating Multi-5, Mega A, Miracle C, at yung ating Mega 1 capsules. So, way back 2008 po nag-start ang Miracle Health Corporation with a flagship products na tinatawag po na Amazing Trio. So, noon, trio pa lang po yung products ng Miracle Health Corporation, and sumunod na po dyan yung mga healthy drinks or yung mga coffees, and then variants ng juices at ng coffee. So, dyan po. Unahin natin yung capsules, yung Amazing Trio po, 3 yung amazing unique products niya, which is yung Multi-5 Immune Booster, composed of 5 different powerful mushrooms. Nandiyan naman po yung Mega A capsules natin, which is composed of 5 different potent berries. Okay, good for detoxification kasi good source of antioxidants. Okay. So, sa pangatlo natin, yung tinatawag natin na Miracle C. Okay, yung Miracle C is 5 mga klaseng advanced forms of vitamin C. Okay, so as a whole, sila po yung tinatawag natin na Amazing Trio. Okay? So sa Amazing Trio na po 'yan from 2008 before 2019, yan po yung pinaka flagship product ng Miracle Health Corporation, and marami na din po yung mga natulungan yan. So FDA approved po yan, okay? Hindi yan ipapalabas sa market kapag hindi aprobado ng food FDA, okay? And from 2019, ipinalabas po officially yung Mega 1 capsules. Okay? So, mga 2 years na ang Mega 1 capsules. August 19, 2019, officially pinaluwas or launch po yung Mega 1 capsules. Okay? So, 1 month pa lang nga po yun, may lumabas ng amazing testimonial from our old member Ate Des. Okay, kung kilala nyo si Ate Des, nag-program din po yan dati sa DCGB, dito sa programa. So, yan. So, yung kid niya or yung eldest niya, nagkaroon ng parang cyst sa chin. Okay. Yung akala nila na parang pugod lang or parang pigsa lang, hindi naman kasi yung pigsa, kasi wala namang iba yung pigsa doon sa parang tumubo. So pinakita nila yon, and yung sabi nga is ng doktor for operation. So si Ate Des naman, dahil old member, datihan na talaga at tested niya na talaga yung Amazing Trio pa noon, but then pinatry sa kanya ni Doc Joey nung lumabas na po talaga yung Mega 1. Yung pinatry ni Doc is yung Mega 1. Okay, so makikita nyo po yung testimonial na yan doon po sa YouTube channel ni Doc Joey Betito. So, eto, kinakwento ko lang. So, yun po, sinishare ko lang po So, yun po, from 2019, nagkaroon na agad ng amazing testimonials. Sunod-sunod na po yan, up to now. So, it's 2022, nagkaroon po ng, 2020, kasi 2 years yung pandemic, 'di ba? So 2020, so 2019, ayun, 2019, nagkaroon ng Amazing 4, okay. 2019 kasi, 'di ba? November nag-start, December yung tinatawag na COVID-19. So 2020 nabilog po around March yung tinatawag na Amazing 4. So yun yung parang nilabas ni Doc Joey Betito, a combination of Amazing Trio plus Mega 1. Kaya nabuo po yung Amazing 4. Yun pa lang, very powerful na. Bakit? Kasi po, imagine natin, 'di ba? Trio. Sa trio pa lang marami ng mga health concerns yung nadadala. Dinagdagan pa ng Mega 1, which is po, yung Mega 1, ang laman niya na po talaga are ingredients, okay? Natural ingredients.
plant foods, and then herbs. So yan po, 21 components. Sabayan pa ng tatlong klase na unique product then yung like Miracle Sea, yung mga mushrooms and then berries. So as a whole talaga, ma-imagine mo talaga very powerful yung magiging effect doon sa nagtitake. Okay, so dito naman sa question number 3 natin, ano ba yung mga health concerns na pwede sa pwedeng matulungan na ng amazing products natin? Amazing 4, Mega 1. Okay, so yun po. Yung everyday topics natin, kung napapansin nyo po, 'di ba? So, dinidiscuss po natin one by one yung mga topics sa atin na mga health concerns. Like, for example, last time, emphysema, iba naman yung mga heart problems. Sa heart problems naman, maraming mga sangay-sangayan. Like, high blood, may heart failure, may sa blood pressure, at marami pang iba. Okay, so dun discuss din po natin yan, yung mga particular health or heart problems. So dun po, ini-explain natin kung ano ba yung mga component na matutulungan yung particular na yon. So, like po, sa kidney naman, okay? Minsan kasi, sinabi mo na kidney problem, anong klase? May mga iba-ibang uri po kasi yan, diba? Kaya nga, everyday dinidiscuss natin yung mga uri, yung mga klaseng health concern na pwede talaga matulungan ng ating amazing products. So, sa number 3 questions pa lang tayo, question pa lang tayo, So, yun po, nagkakaiba-iba lang yung dosage, okay, sa kung ano yung health concern. Okay. Though, hindi siya nakaka-overdose. Okay, so bakit nga ba hindi nakaka-overdose? Kasi po, natural po. Sabi nga natin, ang ingredients or yung mga halo, ano yung mga bumubuo sa kanya? Binubuo po siya ng mga plant food, okay, at ng herbs. So, yung mga plant food like broccoli, malunggay, moringa, 'di ba? So, yun po. Yun yung mga example, turmeric, yung mga plant foods natin. And herbs like milk thistle, holy basil, and so on. So, yun naman po yung mga mushrooms natin and berries. So, yun po, hindi sila kasi walang mga chemical na halo yung ating amazing products, okay? Food supplement, okay? So, walang overdosage dito sa atin. Okay, so yun po. Kung ano po yung particular health concern, like for example, kung ikaw ay may cirrhosis, may sa cervical. So kapag may mga like cancer, may cancer stage po, may stage like stage 2, stage 1, iba din po yung yung dosage sa stage 3 at stage 4. Okay, so yun po. Magkakaiba yung mga dosages depende sa kung ano yung health concern. Kasi syempre, needed ng agapan. So more likely talaga, asahan talaga natin na mas mataas yung dosage niya. So say for example kanina, kasi tanda ko talaga si Ma'am Rodriguez, yung finalo up po natin na hindi pa bumalik kasi dapat 20 bumalik na yan na ngayon. 26 na ngayon, so 6 days na. Yun pala, I think hindi niya nasunod yung dosage na ibinigay ni Doc. Kaya po, parang na-extend yung mga capsules na ininom niya. Okay, so yun pala, diabetic, and syempre, i-amputate na yun kapag syempre sa doktor. Kasi syempre, iba na talaga yung yung paan niya. So, kapag ganun po mga klase, kailangan na din pong agapan yun. Kapag ganun mga sitwasyon, kapag diabetic ang isang tao na may mga sugat, kailangan maagapan. So, syempre, high dose na din po yun. So, ano ibig sabihin ng high dose? High dose po yun para syempre maagapan, para syempre parang gumalaw, magtrabaho agad yung amazing 4 natin. Okay? Alam natin na, inulit ko, hindi siya nakaka-overdose
kahit na dala-dalawahin natin yan, hindi tayo ma-overdose. Ang pinapaano lang po niyan is that parang doble yung magiging trabaho para syempre ma-detoxify yung katawan natin, lumakas yung immune system ng isang tao. Kasi nga syempre may diabetic siya. Okay? Syempre papalakasin talaga yung katawan ng isang pasyente. Kasi nga yun din yung parang benefit ng ating makukuha sa ating Amazing 4. Ano na siya, parang complete package na, complete benefits na, in short, yung ating Amazing 4. As a whole, nandyan na. Hindi kasi siya yung particular na, like, masakit lang yung ngipin mo, may particular na medicine kang iinumin para dyan. Hindi pwede yung iba kasi nga, baka mamali yung medication sa'yo. So, kung may sakit ka sa puso, dapat kailangan mo may maintenance. Yun lang, may particular na para sa puso. Hindi pwedeng like may sakit pang kidney pa. So, hindi mga medications, iba-iba po yan. So, dito, ang kinagandahan is that isa-isang kapsula, sa 4 na kapsula, nandun na lahat. Nandun na lahat na sabihin mo para lumakas yung resistensya mo kasi mahina ka na, mahina na yung katawan mo. Ano ba yung kailangan ko? So, eto, may ulcer ako. Ano ba yung kailangan ko? Ako, may diabetes. Ano ba yung kailangan ko? Okay? So, dito may tinatawag na holistic approach yung ating amazing products kasi holistic na siya. Kumbaga, sa bilog na kaipuanan mo, maitataon niya na sa imo. Okay? Kasi nga po, nandun, yun yung mga kinagandahan sa ating mga components or ingredients. Kasi, like, kung natatandaan nyo, diniscuss natin si malunggay, moringa. Diba? Ano ba yung isa-isahin natin? Kung kayo, mag-research kayo, ano po, so free naman yan sa Google, mahanap natin, but then you have to go on to a right site, okay? So, dun po, maghiling ka mo sa Healthline. Ano ba yung mga benefits ni Moringa? So, dyan maglalabasa na. Okay, so, ang ibig sabihin lang yan, hindi lang nakafocus yung Mega 1 sa isang particular na health concern lang. Okay? Nandiyan na lahat. So, kung meron tayong 21 na components, i-search mo yung isa-isa, yung like moringa. Meron ka pa dyan na broccoli, i-search mo yung broccoli, yung mga benefits, health benefits ng broccoli. Lalabas na yan. Ang iba nga po niyan, may mga pagkakapareha. So, maganda, 'di ba? So, say for example, si broccoli, maganda, magaling, mabuti sa may mga diabetes, any type of diabetes. Okay. So, dito naman nga kay moringa, may ganun din pala. So, may pagkapareho. So, yun nga, yung pinapaliwanag natin na maganda, kinagandahan, kasi parang nagtutulong-tulong na sila. Yung mga ingredients, yung mga components, diba? So, sana makuha nyo yung point ko at maliwanagan tayo about food supplement. So, yan yung question answered natin for question number 3. Okay, so question number 4. May overdosage, may low dosage ba ang ating food supplement or ang ating amazing product? So, nasagot ko yan kanina. So, ipapaliwanag natin ngayon. Okay, so wala pong overdosage, meron lang na low dosage. Bakit? So, kapag wala tayong overdosage, meron tayong low dosage. Kapag low dosage, ibig sabihin yan, like nga sinabi mo kay Doc Joey na meron ka lang na diabetes, okay? Type 2 diabetes. Hindi mo alam na meron ka palang parang, pag diabetic na kasi ang isang tao, kapag matagal na yan, nagkakaroon na yan ng mga complications. Merong mga complications sa mata, merong complications sa puso, sa kidney, at sa iba pang mga organs. So, kapag hindi mo yun alam, dahil nga hindi ka pa nakapagpalab, hindi mo pa nalaman kung ano yung iba mo pang mga sakit, so, magkakaroon ka lang na low dosage kapag, syempre, parang natatagalan ka sa
sa effectiveness ng ating product. So parang like ngayon nag-take ngayon ako nito 1 month na wala pang improvement. So mga ganon, babalik kayo rito. So doon na si Doc Joey mag-a-advise naman sa inyo na dagdagan talaga yung tinitake nyo. So kung dati once a day lang kayo or 3 times a day, kung nasabi nyo lang is diabetic kayo o hindi nyo pa alam na pala may mga complications kayo, so dun lang parang hindi naman masama dahil hindi naman talaga nakaka-affect. Yun nga lang, matagal yung makikita mo yung mga improvements, okay? Hindi ka na low dosage ka, hindi. So yung ibig sabihin lang yan, matatagalan yung katawan mo para magkaroon ng mga improvements, okay? So yan, kasi kapag diabetic ka na, hindi na yan mawawala. Kasi nandiyan na talaga yan. Kailangan mo lang makontrol. Lalo na kapag type 2 and syempre type 1. Kailangan na lang makontrol yung katawan mo. Okay? Kailangan mo na lang mag-control. Kasi nandiyan na yan eh. Nandiyan na yung diabetes na yan. Yung sugar na yan. Ikaw na. So, yun nga po before ako tapusin ko lang yung topic ko na frequently asked questions. So, na-discuss ko na yung low dosage, yung sa high dose. So, yun nga po, i-summarize ko na lang po na dito, sabi natin, 100% FDA approved. Kailangan mong mag-adjust. Hindi ikaw, I mean, yung katawan mo. So, you have to give a chance your body para para mag-improve, okay? Para magtrabaho. Kasi though ikaw, binigyan mo ng parang deadline, gusto ko next week, mga ilang araw, okay na ko. So, hindi. Ang makakapagsabi niyan, yung katawan mo, okay? So, all you have to do is to take, syempre, sundin yung in-advise sa'yo. Kasi, syempre, meron kaming part, sabi nga ni Doc, merong talagang part yung Amazing 4, Mega 1 na gampanin para sa inyo. But then, 50% of that, manggagaling na sa inyo. Okay, so, sana naintindihan nyo kasi syempre, like ako, syempre, nagtitake man nga ako ng amazing products, but then, very negative yung mind natin. May effect po yun. Magiging, syempre, kapag negative yung mind natin, magiging stressful tayo. So, magre-reflect yan sa katawan mo. Okay? So, 50% manggagaling sa'yo, 50% sa tinitake mo. Okay? So, yun lang. Tuloy-tuloy lang. May tips lang. Okay. So, yun nga po in short, tulungan natin. Okay? Tulungan natin yung sarili natin para ma-reach natin yung kagustuhan natin. In short, syempre, gumaling tayo. Kasi 'di ba, hindi naman pwedeng umasa lang tayo kasi syempre positivity yung magdadala din sa inyo para syempre gumaling tayo. Okay, so dito po sa Miracle Health Corporation, syempre ginagawa natin yung mga dapat natin na gawin para sa inyo and yun nga, kayo na yung kusang pumunta. Okay, syempre, nag-expect kayo at syempre, nag-expect tayo na matutulungan tayo. So, yun nga po, pinapaliwanag natin na syempre, dito sa ating amazing products, kahit na anong mga health concerns, nakadepende na lang po sa kung ano yung ibibigay na dosage. Okay? So, kailangan lang natin pumunta dito kung gusto natin makausap ng personal sa Doc Joey. Mas maintindihan natin kung ano yung mga dapat natin na gawin at maintindihan talaga natin. Kasi dun, it's your chance na din para magtanong. Wala naman bayad yung consultation, wala naman bayad yung pagpapakonsulta, 'di ba? Yung pagtatanong. So itanong niyo na lahat. Okay? So dito, ilang years na din yung experience, okay, ni Doc Joey sa natural medicine, kaya talaga yun. So, again, we are located lamang po dito sa Barangay 18. Second floor po tayo, second floor of DJB Building, Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, in front of Bangko Sentral ng Pilipinas. At ang baba po natin is tatlo po yan. Nandyan po yung Mabel Fashion Unlimited. Nandito naman sa
gitna is yung Angelis Cakes. Mga personalized cakes po yan. Yung katabi si Mabel Fashion Limited. Yun po yung mga nagpaparent. Gumagawa po ng mga gowns, okay, entourage, mga barong, so mga magaganda po yan. Kahit debut, mga gowns, ginagawa po nila. So, pwede po kayong mag-inquire dyan. Okay, so again, Mabel Fashion Unlimited. Ang katabi niyan, kulay pink. Okay, kulay pink. Mga personalized cakes naman yan. For debuts, christening, anniversaries, may mga cupcakes din dyan, and weddings. Kahit na ano, pwede nyong ipagawa sa cake. Okay, so kung may mga treat din kayong iba, so pwede kasi nga, personalized cakes. At dito naman sa katabi, so tinatawag natin na Orient Asia Lending, yan po for teachers lending. Okay, so yan po yung mga landmarks din natin at shops na pwede natin na makita. So, second floor po tayo. Monday to Saturday, open tayo from 9 o'clock in the morning up to 6:30 in the evening. So, nandito po si Doc Joey for free health consultation. At pwede tayo makapag-avail, pwede tayo maging member, so magdala talaga tayo ng enough para syempre ang i-avail natin good for 1 month. Bakit nga ba 1 month yung dapat natin na i-avail? Para syempre that time mabigyan natin yung katawan natin, okay, na mag-process sa ating katawan. Syempre may mga ano yan, dapat na isaayos, okay? Kung syempre may mga i-detoxify sa katawan natin, lalong-lalo na kung may mga medyo mabigat yung mga health concerns natin, 'di ba? So yun yung ibig sabihin diyan. Hindi ibig sabihin na gusto mo 2 weeks, 3 weeks, okay ka na, hindi po yan. Kailangan mong bigyan ng time yung katawan mo para syempre linisin sa tulong of course ng ating amazing products. Kasi yun yung parang pinaka-responsibilities, isa sa mga responsibilidad ng ating amazing products. Palakasin yung immune system mo, i-detoxify ka, linisin yung katawan mo, para syempre maalis, okay, ma-repair yung katawan natin, kung ano yung mga health concerns natin. So yun, sabi ko nga, nakadepende pa rin po sa kung ano yung health concern mo, yung ibibigay na dosage. So kung gusto mo, binibigay talaga para syempre sure tayo, ano po, good for 1 month. So kailangan mo magdala at least good for 1 month na mga iti-take. Kasi dyan talaga yung pinaka-minimum. 1 to 3 months, 3 to 6 months, or more. Depende po sa kung ano yung health concern. Kasi like ngaya, meron kang maintenance, okay lang pala yun isabay, okay? Lalong-lalo na kapag sa puso, okay lang kung isasabay nyo yan. Wala naman kasing tinatawag tayo na ma-overdose kasi meron ka pang mga medication. Okay? So yan po. Ang nagkakaiba-iba lang sa kung ano yung health concern at yung mga dosage. Okay, so yun po. Okay, very good. Very good, very good. Amazing DJ, Miss Gilay Maggracia, ang babaeng punong-puno ng grasya. Okay, magandang gabi sa inyong lahat, mga ka-amazing. Very busy po dahil si Doc Joey Betito. Marami pong appointment, marami pong ginawa. Pero po, sa totoo lang po, ang age is just an age. If you want to become healthy, live a long life and be happy, please go to me. Please see me and I'll tell you how. I'm a senior citizen. Ito po. Ito po ang dinner ko. Ginawa kong juice. Nagmamadali ako kasi uwi ako sa Dorotea. Kaya nga, ngayon lang ako nakapag-programa. Saging po ito, saging na latundan, saging na saba. Yung mga hinog na itatapon na lang. Mayroon pong apple, pagkatapos may mango. Dapat nga may oranges pa, sa nagmamadali na ako, hindi ko nagawa. Meron din po ako dyan. No? So ito lang po ang aking dinner. Okay, maliwanag. Dati po takot ako magmangga, pero po ang aking sugar less than 100, parang 15 years old ang sugar ko.
Nakita mo na yan. So it's not the age. It's how you manage. It's how you take good care of yourself. Diabetes is not a problem if you know. Sa totoo lang. But the problem is, wala tayong disiplina. Ang problema, wala tayong commitment. Ang problema, marami sa atin negatibong isip. Now, sino po sa inyo dyan na 67 years old, na walang maintenance, na parehas si Doc Joey Betito? I'm going 68 but I look 48. Wala pa nga akong ligo. 2 araw na. Biruin po ninyo yan. Pero mabango pa rin. Kasi walang bisyo eh. Sa dami kong trabaho at my age, anak ka ni Doc Joey. Kasi kayo, kulang sa kaalaman. Kain lang ang kain. Almost 3 months, no rice. Almost 3 weeks, no solid food. Kaya ninyo? Supplement lang. Miracle si Mega Multiplied Mega 1, Amazing Juice, Amazing Coffee Mix. So, wala mga synthetic drugs. Kaya synthetic, ano bang synthetic? Yan ang sinasabi ko sa inyo. Humanap kayo na kasing age ko. Magpa-medical kami lahat at kung sino ang walang maintenance sa amin. Okay. Kasi nga po, gusto niyo maging healthy, may gagawin tayo. Ayun, masarap po. Ang sarap, pakidala mo yan dito. Mac, pakidala mo yan dito. Yum! Di ba? No. Kayo po ba, kaya ninyong ginagawa ko? Kung kaya ninyong ginagawa ko, pwede kayo umabot na 110 years old. Yan o. 110 years old. No, pwede rin umabot din kayo 120. Pero 130, dapat pero kayong Amazing 4. Kuripot kayo. Kuripot. Kinukuriputan ninyo buhay ninyo eh. Diba? Kinukuriputan ninyo eh. Ang sarap. Bakit pa ako magngunguya? Pahirapan ko pang buhay ko. Andito na ang vitamina minerals. Ito ang tutulong sa akin para umabot ng 130 years old and above and beyond. Sobrang sarap. Dahil pa nasa 5-star hotel. Sa 5-star hotel ito, 1,000 na. Diba? Pero ang sustansya, the same. Para kayo humabang buhay, iwasan ninyo ang sugar, ang diabetes, iwasan ninyo ang high blood. Para kung kayo high blood, diabetes na ko, kahit anong inom ninyo ng gamot, pupusta ko, hindi kayo ninyo kayang 101. Ang aking 100,000, mananalo na ng 20 mil, hindi kayo maabot ng 101. Okay, gusto ninyo, pustahan na tayo. Kahit anong inom ninyo ng gamot, pero kung inom kayo ng Mega 1, Amazing 4, at magdadayet kayo, baka 120, ay 110, kaya ninyo. Okay, maliwanag? Iyan ang sinasabi ko sa inyo. Karunungan ninyo, karunungan ko, hindi ko pagpapalit ang karunungan ko sa karunungan ninyo. Kayo kasi ang karunungan ninyo is temporary. Mamatay kayo ng 80, tapos na. Karunungan ninyo, wala na. Wala na. Naisama mo na sa iyong pupuntahan. Di ba? Matalino ka, powerful ka, sobrang yaman mo. Hanggang doon ka lang edad mo. Tapos na. Wala na. Ako, hindi ako kasing yaman mo, hindi kasing galing mo, walang power, powerless, pero hinahangaan, maraming humahanga. Yan. Powerful ka, ang dami naman sa'yo naglilibak, wala rin, nakakahiya. Pag wala ka na sa pwesto, nako, kawawang-kawawa ka. Di ba? Si Doc Joey, walang posisyon pero maraming fans. Yan. Kanina, maraming masaya naman dito sa aming opisina.
Marami tayong natulungan. Di ba? Hindi po yung kayamanan, hindi rin power. How the people believe in you. Yun ang pinaka-importante. Trust you. Yan ang importante. Diba? Hindi rin pera-pera lang ang tao. Marami kasi tayo, pera-pera lang. Kakaawa kayo. Kaya para gusto ninyo matulungan kayo sa kalusugan ninyo, sa hanap buhay ninyo, whatever, punta kayo sa akin bukas. Mga 10 o'clock na para sigurado tayo hanggang 5 o'clock. Kasi very busy na po ako ngayon kahit hindi ako kandidato. O by the way nga pa lang, yung kapatid kong ex-mayor, outstanding mayor, vice mayor, board member si Pai Tubing Bitito, kumandidatong councilor. Wala na ako pera sa iyo, Pai Tubing. Di bali, ang dami pa naman naniniwala sa akin. Isingit naman ninyo. Gusto pang mag-service dyan sa Bakakay. O konseyo, kayang-kaya niya. Naging vice mayor na yan eh. Naging board member. O, 2 terms mayor. Nako, multi-awarding mayor. Na ilang beses ito nabigyan ng awards ang katutak. Pati sa DILG kahit ito kay Secretary Jesus Robredo ba. O, mga kababayan, maniwala kayo. Pag binoto po ninyo si Mayor Tubing nanalo, kahit pang-8 siya, okay na. Singit lang. Mayroon po kayong maaasahan sa konseyo. Sigurado po yan.